lagi. Ikaw lang babae akong gidading, Ala, uy! Aksyon mo sa tagalipay, ani! Babe, sultian di ka. Iba ko magmahal eh. Pohon, aslon ta, balik ta diri. Gusto na ipakita sa tibok kalibutan nga gimahal o gipangga ko ikaw. Ubus o gibabaw. Ay, kabilog! Ay, uy! Shoot diri, oh! Shoot diri, oh! Sure ka, babe, na ako na ginababae sa imong kinabuhi? Nauso na ba ng sige pang kit-kit sa mga kalalakihan ron? Babe, paminaw ragod. Kaming mga lalaki, magbinuang rami kung naay rason o na hinungdan. Sa man eh, rasunan ng uban, Bing, ano nagbinuang man na sila? Dami uban na tagtulo ang wallet. Nilay picture. Kasi kauban mag-date mo itong wallet yung dalun. Pero na may kanapin. Babe, kana sila ug ako lahi ni. Ay ko parehasa sila ha. Napoy uban diha. Nagkakay picture frame sa balay. O kasi mo sulod dito sa kwarto niya. Mo pa ibutang niya. Kana sila babe, ug ako lahi lagi mi. Ay mi parehasa lagi bida ni mo. Napoy uban niya. Sige salayang ka sa niyang motor. Kabuna lang una sa saging para di malata. Yung anak po ba ka, babe? Ha? Tumag ako, babe. Ayaw kahatlog. Babe, dililagi ko yung ana. Sige kaingon ko pa. Ikaw lang yun ang babae nga akong imahal o ipangga. You're the one and only. Babe, salamat kay babe. Kung yun, ana manugaling, babe. Kaya di ko gusto nga mawala ka sa akong kinabuhi, babe. Ako sa babe, di ako kaya mawala ka sa kinabuhi. Dili. Sure ka, ni Bans? Ako rin yung babae nga imong idalati niya ni Dapita. Honey Buns, wadyo ko babae yung lang gidala diri. Honey Bans, di ba rin ko gusto ka na ako'y karimpal ba kay? Ano ka ako? Nalingkamot na yung taon nga mauyab kang duha. Ato tarungon na. Way makabungkag sa to ang relasyon. Nga ako rin yun, ikaw sa akong kinabuhi. Honey Buns, baski pa mo yung kag ikaw ug ako sa ngit-ngit. Lain na pa rin ang ngit-ngit, Honey Bans. May manlo ko sa tana. Pwede dim light lang. Nganong ngit-ngit? Kaya ingon ana ang akong kinabuhi kung wala ka, Honey Buns. Honey Bans, oy, I love you rin sa kayo ko ni mo, ba? Honey Bans, kabalo ka nalipay. May ito ko ngayon mo kong gidala din eh. Kay, kabalo ka pag makakita kong dagat. Ma-refresh ang ako una-una. Kung ikaw rin ako makita. Mga langoy-langoy. Mao gani, Honey Kita ka Buns. ng mga bato diha. Kung ikaw rin kita. Kung imong naura ako makita diha, Honey Bans. Nasa ni Honey Buns yung madali ko ng isdas bato. Hindi, uy. Kaya ka nagandaan, no? Honey Buns, ingon ana ang bagyo na kung mawala ka, I will feel bluer than blue. Honey Bans. Ikaw rin yun ang babae akong gidala diri, Honey Buns. Puhon, pag maminyo ta. Dalon ta kapag balik din eh. Para reminiscing the past, o di ba? Inana na tayo anak. Dagan-dagan bata rin, mga ligo at dagat. Aw, pa, Honey Bans. Gusto na ka makaalak. Andre, hasman na. Ikaw, Honey Buns, ay, sagod na Dali yun. ka rin, Bans ba? Ayos na. Ano ba yun sa kasakuang Ang dala kong medyas, Honey Buns, gitog na ang Honey Buns. Honey Buns ba? Dali na, Honey Bans. Kisa na! Boss! Pansit, boss! Oh, man may nag-order na ba eh? Ikan Japanese sa kitchen department. Boss!
Greet mo yung mabasa, boss. Boss, sa idol. Hawa ra ko diri Brad sa mukha gid. Boss, sige na, boss. Balik ko mama dito, di ko ni mo yung greet pa. Magmamasa. Boss. Tawa lagi. So, ayun man. Kailangan kita si Manny paglaki. Ay, gaya-gaon gid ng mga Boss. Kuha ko dul ba, greet ko. Ibulabog ka na ako, baka laylahir pa ka sa bayder eh. Ay ko parehasa tong amigo ha nga sige sabay to ni Jade. Dul. Tawa lagi. Tay, sige ba kong paminaw ni Mabaya? Dili ko to ka radyo Brad ay kung nga Brad. Ala, hindi ka din mo, boss. Boss, idol. Ala ka, boss. Brad awa sa Brad kay nag-movement mi Brad. Paliguan na lang ako ni. Nagkabigay kayo nagsak... Bana, sagol na nga akong subak na nga akong pansit. Unsa maning sagol ani Brad nga swaki man ni Brad. Ay, dolo kay dagat doon sa nanay. Ani Bans, dali. Ay, sige na, Honey Buns. Hungitan ti kami. Achache. Ani Bas, wag ko gihungitan na babae ani Bas baka di ikaw rin. Achache. Managi ko nuwan ni Buns kay 2 years kay kanako yun. Siyempre, sorry day, wa pa day ta naka-pray. Dapat mag-pray sa tabagot mo ka. Managi ko ni mo. Sige, Honey Buns. The Lord, padayon na among relasyon sa akong hanibans. Nawalay mga pagsulay, kung na may pagsulay nga mulabay, makaya ra namong duha. Huwag kami noon tayo magdayon, hatid sa kangtungan. Pun. Amen. Amen. Dami kayong food rin, babe. Thank you kay Biba. Tawa, dessert na lang. Dessert na sa man mga boss, katong balason o katong bunbunon lang. Dessert magkani. Asa na itong ibutangan ako kuanda? Itong ibutangan ako bracelet ba? O ice cream, ibutang sa bracelet. Dali boss. Oh. Gusto mo na, babe? Babe, busog naman kayo kung nag-order pa man kang ice cream. Boss. Asa ko tipos, tip na ko. Oo, 20 oh. Ay, sa mga 20 boss, sa kakilala na 20. Wala po ka rin, kinsa na may mo ginala dali boss. Oo, 40 Isa pa. kinsa para makita, katong isa katong O, 40 na, 40 eh. boss, isyo talaga ng din boss kay ang taksi na ko na, naunsa na ka boss. Oo. Ano na eh. Uy, babe, how sweet of you. Sige na, babe. Gusto niyo mo? Hungitan pati ka mo ice cream? Ayan na, babe. Uy, tungkol ko. Ako lang. Tugnaw ka ayo. Nilo ka ayo. Babe, ilo ka ngipo. Oh, babe, naunsa ka? Are you okay? Babe, are you okay? Babe! Bracelet! Babe, that's for you. Ala, uy, how sweet mo talaga, babe! Ibaging na natin ka nga, ikaw lang babae sa mong kinabuhi. Thank you so much, babe, ah. Babe, sige kayo na tantong mahalon, pero mahal ka. Ay, grabe na yung kayo ni babe, ah. Grabe. Babe, thank you sa kay babe, ah. Babe, ako lang may magdala diri, babe. Babe, kano ba yung kaadto dre? This is my first time. Siyempre,
First time po din mo, di ba? So, pari na to first time din. Babe, I love you. Ito kayo. You know it's you, babe. Whenever I get weary and I'm had enough, feel like giving up. You know it's you, babe. Giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's Oh, Honey Bunch, kaon lang ha. Asa ba na magkikuha na yung brownies man ni Honey Punch? Oh, kalamihan ng brownies, dili ka ganahan. Kanakay ko naman na ginagaluto sa kumama, babig bukaon na kuha ni Pie. Honey Bunch, are you okay? Honey Bunch. Nani ko sa kukubol-ubol. Buto na ko na. Usa ba ni? Barbuhay ba sa Usa ba ni Honey Bunch? Bracelet? Honey Bunch, that's for you. Kanaan to kayo ni mahal ko ni mo, Honey Bunch ba? Honey Bunch. Salamat kayo ni first time na ko ni ginani ni Bunch na ipakaon ko bracelet. Sa unang pudding lang karon bracelet agyo. Honey Bunch, first time na po din. Ikaw, first time ba ni mo? First time na ko Honey Bunch. Ay, mabita lang. First time din ako ni kakit-kit din yung bracelet. Salamat kayo ni Bunch ha. Honey Bunch, bisa pa yan. Nakinga na Kailang patatalo yun. Tama na, Honey Bunch. At Honey Bunch. pareho tandua first time na to din. O pa ko'y ginalala babae din. Ikaw pa lang. Opa, I love you, Honey Bunch. I love you too. It's the first time for love. There could be so many worlds and mountains we Babe, pagdali na kaligo pa. Oh, dahil lang kay babe. Kawawa eh. Ay, naku, kalangayan din ani akong babe. Uy. Oh. Mami, nag-text niya. Number lang, mami. Ay, yaring mama. Butan niyo kina kong babe ba? Di kayo masuko ko abrihan akong cellphone. No bang lalaki di, ha? Dua-duaan na gani sila mga asawang cellphone niya. Magsuko-suko dayon. Hadlok man ganyan basig na ilang mo text lain. Mabasahan. Mo text nito nga apas diri ba? Dalalay mong asawa. Di para sa akong babe. Butan yung kaayo. Wala dyan mga anomalya. Ay, naku. Ay, natagag akong kuan. Akong kemfet.com. Ano sa maning ilams ka? Tayo mo naman may box-box. Abrihan ko na na-copy. Oh my gosh. Cellphone? Pariyara man isa ang cellphone. Napay wallet, pariyara po. Abrihan ako ng wallet na isa. Oh no. Ang iyang isa ka wallet ako, ang picture ng isa. Lahi nga babae. Ang cellphone na isa lahi. Para sa kuha ang isa, para sa iyang isa ka babae. Babe, okay na ka na, babe? Okay na ko, babe. Asawa na ko rin. I love. Oh no. Lagi na silain. Amin ako pa. Amin ako. Lahi siya. Babe? Oh, babe? Asan to ba yan? Pandamay. Naabri ang box. Patay ko ba na? Babe! Babe!
sa ko do! Oh, yun, lo. Gibinuangan na ko sa kong babe, lo. Usa man ang pagkahitabo ako na. Ingudya ko lang daw yung papay pero naadya itilain. Kago ba ang sitwasyon na ni? Unsa pa, Ben? Kanito mga laki din ko para sa kuha. Ako tinarukot yung mong lola. Isang namatay ito sa konsumisyon ako, pero ako tarong ko nga pagkabala. O sa na tabo? Saltehe ka. Ginala pa ko niya dito sa Murag rest house to niya. Napre sa ginalalain dito, lo. O niya sa padyan. Nagdiikpot mi dito sa iyang kanang gikan anamo niya. Ingon siya ako rin gidala dito niya. Napre sa ginala dito lain, lo. O sa kulo. Kading batag. Ay, pabarang ito na. Ako akong ex ng babarang ito. Akong ex na blandi-blandi itong mahok ni Katong Chapalo ya kay Tiguang naman eh. Wala nakabalik. Magbabarang na lang dyan. Sideline ito niya. Lo, sakit sigal, lo. Ay, kabala ka po. Mubaws ta. Mubaws ta. Lo, maragadlo pa kayo nilang dapit, lo. Ngit-ngit ka ayo. Ngit-ngit-ngita. Ay, kabala ka po. Ako na'y bahala diyan. Bajo! Bajo, kapabig. Ayun lang. Bajo. Sampung palaka, palangoy-langoy, mataas, pababa, paikot-ikot pa. Ang sabi ng nanay, matulog na kayo. Ang sagot ng palaka, Ayaw ko. ay kuka, Uy, kuka. kumusta naman ka? Apo mo din ni si Kuka. Mayur ako, kuka. Si Lula Kuka. Kuka. Acho! Kasi, tama ko ikaw ba? Alam, sige na ito siya. Asa ba ato asa may ato Ay, gabiin na mo la. ngayong gabi Gibidohangan maguni sa iyang uyab ko. Baka sa tabi ako ipabarang sa iyang uyab. murag ikaw imo po kong gibinuangan sa Ato ko! Ikaw ba? Ang ako gagagag uyab dahil na balik-balik ko ba ko mo. Kahabi man ako ng uyab sa si Dulce mo. kaya si Diyos hapit na po na ako na barang Daghan man po kaguyab sa una, si Rodel. Napato si Haniboy. kay Tatong Ronel kay mga rati to di po ko tong haniboy kay bayot man to matakda naman to siyang amigo Kato si Dwayne na lang. kato si Dwayne sabot itong barangon ako kay makakon kayo magpabike-bike niya asa na mo adto Ay, pa yan. Sige na, tabagin ba? unsa may problema tagay kog picture asa ang picture Yung picture ko. Tos loko na akong nawala akong dako kabitalan ako ni Lagaraw Yung sa mananin mo yung ako tagpo ka. akong gitagtan ninyo Sa kamatuslok ko ni mo, kayo mo naman nagitad. ayaw ka bala ka kay naitari diri tos loko na Ikaw ako katuslok ka lang, dagom. Sa sa ba ni tao ni? magbuot ka murag ikaw may mamamarang magsige na imura ba kong gibinuangan sa unang panahon apilon ta ka karon
gusto kag apelon ka na ako? Ganyan ko kak, ikaw na magbuot. Oh, ay, espero que te crea very good, sir, very good, sir, very good, very good, sir, very good, very good, sir, very good. Ahora no sé. Oh, no digo que no sé qué era, no sé. Saan naman itong bayhana? Ito di naman makontak. Bahala siya eh. Magsari uyab. Ito sa kusungan ni Bans. May tanong ba taglaing beba ni? Tanaw na ito itong kagwapo sa amin eh. Oh no! No! Saan man ako now? Napuno man ang kalunggo. Wala kabutangan ng kalunggo sa unaw. Ano resulta sa mga pagkaadari? Napuno ang kalunggo ang akong naw. Mga resulta sa mga pagkaadari. Pagawas ko. Hindi ka kalawas kwarto gyapon eh. Nais sa bintana ni dahon na inainig. Na ilaglob. Kaya ako naglaglob kay patuluan ako aning... Patuluan ako aning... Badyang na badyang. Pabot mo kang lagdob ni. Patuluan ako aning ako. Huwag duga sa lagdob ni ako. Napuno na magiging ko ano eh. Kalunggo. Unang kayaon malala siya. Musamot kang kamaot imong naong. Musamot kang kamaot. Isa ka. Ano kikarin ko ni mo? Sasalanan ko ni mo. 5 million. Para parangon ka. O bayaran di ka. Kuala ni mong sumpa. Wala na, dili na pwede kayo nakalock up na. Kung saan pagtanggalan ni sumpa. Daog na sa bidding. Daog na sa bidding. Please, paluhin ka. Para na akong magbangko ka. Sapsapin ang naon ni mo. Gamitin ang cleaner. Ayaw! Ayaw! Tanong niya ka. Pagkakagnaw. Alam nga, di mo baga nga na puno naman yung kalunggo. Kunin angay ni mo tagam ka. Di ba baero ka dako? Abi ba naman ako kakura isa? Kung sa imong ihatag sa kuha mo, pwede mong ihatag dito sa isa kang bahay ni mo. Nagtukang mo na kung magaluan na. Napasino ako, babe. Ay, ako tawa-tawa kang babe. Tagutaguan pa rin mo ng mga resibo kung asa ta mga to. Tingala ko tagduha ang resibo. Dahil ay pizza niya kaisa naman tarang adto nito. Duha ka resibo sa bracelet kaisa naman na mong ihatag. Babe, pasano ako nung hindi ako mo sa babe. Ipatanggalin kalunggo sa kong naong, babe. Paluhin ka, babe. Ah! Nasaan mo na? Kasi mga ako ang uyab. Oy, ang uyab. Ay, mo pagaway! Ay, mo pagaway! Ipaparang na ako apo kay kasing paminaw, pues. Di na ko managpanin mo, kay pasino niya. Masama na nga akong kamot na imong naungan na punog kalunggo. Gusto ka ala na parang ka. Kuhaan imong singot ni mo. Kuhaan. X! Ipaparang ka. Ayaw, maluhin ka tanaw. Kung naman di ba ka maluhin sa kuha? Di ako maluhin sa mga makayalohin ako. Grabe kayo mo pasaling sa kuha. Ipakaon pa ko ni mong bracelet na pinky na di mong bracelet yan. Di ba,
Sayang ko rin naman ito. Gisuray naman ito niya katungan, mga gudyaw. Basta kong sigihon! Ito na nagtatay! Ayaw, maluoy ka. Ayaw, maluoy ka. Tama na. Ayaw, maluoy ka. Dili ko manood eh! Ano yung bagay? Kinakot, wala daw doon na air. Ikuan na, basa ko. Ano yung pasal mo dito sa computer? Pasal mo dito? Hindi, kung saan ako dito Ay, pwede mo. nakamoon na rin. Kasi kung nasa. Wala doon siya na air, kami. Nakaman. Nalito talaga na siya mga palit na puta. Nalagi. Wala. Nasa lang sa TV. Ikuan lang ina lang sila. Air mo na naman. Tangan na kura sa mga game forward. Ina na kuha na air naman Naulian naman hinuon. Tangan na kura. Ay, naku. Ang naong ni Chino Akala Dulanday. mo na siya. Kung ano, Ay, pwede pa rin mo. Ingon ato na ginisig naong daan. Ang tinuod. Wala ba ginako to siya giunsa? Bugaso na gito siya. Sala din ako na. Apply mo gud siyang naong motong ng hubag, ng hupong. Pero wala kay kalabutan nato. At least ka na-realize niya na mali ang iyang gibuhat nga gidungan mi niyang duha. Ilas kay siya marunong siya gwapo. Kaya nga siyang magbalik mi, ug ako na lang gidaw. Apanuan ako ni salig kaniya. Kabalo na ka, mga lalaki, puro pasalig. Istorya rin daghan. Hindi na kumusalig kaniya. Okay naman na single. At least happy. Kaysa naka sa relasyon, apan ikaw magulanon. Pasalamat ko nalatas na ko ang akong pagsulay. Salamat Dulanday and more power to your program. Stagnant of your life. Inyong suwat magtatampo, Marcela.